Michelle. So, ngayon, kakain po tayo. So, yan. By the way, ito po yung in-order ko. Tatlo po ito sa kapatid ko tsaka sa husband ko. But, tulog na po sila. Sana magmumukbang kami kasama sila. But, tulog na po. Kaya ako na lang po mag-isa. So, yung camera natin no, hindi masyadong wide. So, ayan. Basta ito yung kakainin natin ngayon. So, yun. So, kakain po tayo guys. Chika-cheka lang. So, ito yung ano natin. Kutsara. Wala akong tinidor. Para gamay na lang taghugas no. So, ayan. Bisaya na tanong ko. Mga Bisaya man itong mga taga Davao man tanong sa Bisaya gyud. Paano masabi? So, guys, mga on data. Anyway, ganina sa kusina ko dati. Ganina sa kusina ko. Nag-pray na ko kay after na ako mag-pray, makaon ako. Tapos, naisipan ako nga magmukbang na lang ko. Bahalag ako lang isa. Kaya natulog na akong mga kapamilya dire. So, ako na lang isa, no? So, mga onta, guys. Ayan. Pinamot sa tanong kay wala ako nagtindidor para gamay gason. Usara na yung gasan. So, guys, chika-cheka lang tanong. Ang akong gi-order kay atong meal B na nasa chicken. Actually, guys, dako ilang chicken. So, sulit na siya. Chicken, tapos rice, spaghetti, and then may lumpia. Tapos yung drinks is makapili ka na ng drinks na akong ipili kay Royal. Tapos ano pa ba? Ito lumpia. Tapos may sila gravy, and then sa lumpia ata to sa lumpia ketchup naman. So sa 1:30 mabusog na pud ka guys. Kung gusto ka magtipid na pay other meal sa Jollibee, 50 lang, 50-55 I guess. So wala pa ko panihapon guys. Ganina nag-snack lang ko. Prutas lang akong akong ganina papaya. Kaya namang ko na tanaw na once gutom daw ka, di daw ka mukhaon diretso og heavy. Kaya para daw dili malisdan ang imong intestine. Kaya ganina gutom man kay ko ganina pag mata nako. So wala ko ni kaon og rice, lang sa papaya. Nag-coffee ko og papaya. Muna karon kailangan ako mukaon para ikaw gutom mo niya. Tapos medyo naka-feel po ko medyo gutom karon, kaya nag-order na ako sa Jollibee. Kaya hindi ka naman gawas nga nihapit na ako sa Jollibee. Manikaroon na naisipan ako mag-film na lang mukbang besh. Yan, mga unta guys. So, spaghetti. Anyway, medyo lamig po ng spaghetti sa Jollibee. Medyo lang. And then, yung chicken kay dako po siya. So, sulit na. So, 1/3 sulit na. Lami sa ilang chicken. Try na to ilang okay. Hindi mga dyan akong na-order kay daghan na siya, tapos barato lang 130 lang, tapos mabusog na jud ka. So atong kaunon ilang kuan. So far
Tama lang, dili ka siya palat. Lamig sa lang sauce, tamis-tamis. Ganina guys, no? Kaunta ko, I mean, pagtanaw na ko, pag open ako, nakalimot ko ba nga rice daily. Yeah. Plano unta na ko nga, ay pag open na ako, abi na kong burger ang kadtong gibalot gud og kanang say tawag ato murag kapil. Basta di ba ang rice kay baluton man na mura pug burger. So nakalimot ko nga rice day siya, nag-expect ko nga burger. So gikuha na ako kay plano na ko kadto nang unta akong kaunon. Nya kay pag open ako rice man there, wala day burger. So ano, kaon na lang ko rice, nangyapon na lang. So mo guys. So by the way, nang sa una kay dili jud ko kay nagakaon og kuan ba kanang gikan sa Jollibee, may na McDo, mga feeling nako kung nag-work pa ko dati, feeling nako mahal na kayo siya na para sa ko, mahal na jud kayo siya. Syempre pag dati akong trabaho unsa lang, trabaho ko dati nagatipid. So karon no na wala na trabaho, wala na nagtipid. Dati kadong napa ko sa employment, tipid jud kay ko. So hindi ko nagkakaon og mga fast food kay feeling na ko mahal siya. So sa una na ako sa employment, every time mo kaan ko, maintainer lang ko mga instant noodles, mga nasa karinderya, mga bratohon lang. I realized na grabe day ko katipid sa una. Kaya naapa ko sa employment. No? So, karon hindi na tayo magtipid-tipid kaya naman tayo negosyo gamay. Gamay lang. So, inyo guys, no? Bago lang ko nagsugod og vlog na siguro 2 vlogs pa ang na-edit na ko. By the way, daghan ako mga video kay hilig og video na nakasave lang sa akong camera. Nakasave lang sa akong cellphone o sa akong camera. And then naisipan ako nga, what if i-upload na ako kay daghan ako nakita nga mga nag-vlog, but katong mga na-upload na ko sa Premiere, papatoy klaro ba marag wala pa kay wala man gusto sa plano nga i-upload na ako sa YouTube. So murag video lang ana, pero okay siya kay ako mag-compile. Mas among kabala ka guys kay ang akong next nga upload. And guys, tama na. Ayan, napay nabili guys, hindi dyan yung kaya, busog na ko. So muna siya guys, Jolly Super Meal, 130 lang, busog na ka. Mahurot. So that's it for this vlog guys. So comment mo any suggestion, as long as kaya kong gawin ko yan. So again, thank you so much for watching, and if you like this video, please like and don't forget to subscribe for more videos. Again, this is Michelle. Bye.